PTA Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Alas 8:32 sa kabusan programa na PM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre, Kolob Cantabayo, amigo yo RJ Beremenes at your service always. Engineer Nexon Dakal, Engineer Kayabyab. Siyempre, sa partner ko sa Oscar President at Luyag na Pangasinan. Oscar Dada sa Balay na Binmalay.
Parom si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Tana masanto sa maabig agawad sa amin yan listeners tat sa programa tan PEM Binmalay. Tana sa amin na undirin sa estasyon ta. At pare, partner RJ, galang mga itralabat na lugay ta natan may meeting na Interon Oscar Hub na Pangasinan. Wow. Aray Oscar, presidente na different town sa probinsya. Kung kami natan na ma-meeting kami, suntura may kailangan. Yan ay tulong mi sa aray senior citizen. Arami kailangan ay dulog mi at Metro Manila nung nasa Biso March ay June 30 tawalay nagawang consultation. So, tinawag ko yung meeting piano, nag-gather ko sa informasyon nila. Arami kailangan, pirmaan mira, ayutan mira, idulong mi. At sa aray problema na sa aray senior. Yabayag na yung problema, hanggang natin, hanggang na depansin ng gobyerno tayo. Kato na ng pamitiya, piano na alamin, so problema ng tirong Pangasinan, tan pamimitihan mira may anto na itulong mo na probinsya ng Pangasinan at sa aray senior citizen at sa da bali na probinsya tayo. Tantam being the OSCA, at yung tirong Pangasinan, taray OSCA head na dapat every time, si Karaya sa totoo yung focal person na sa aray mayor na nangyandara sa pangkukulan na sa aray senior. Natan, natitilak. So senior, abayag lang para natitilak. So, kanipugal lang yung bangon. Si senior, aganayari, Tulyanan, kanipugan to. Palat, we have some binyo, siya nagaway. Consultation, isa binyo, tawala rin mo manahin siya, yan ibagami so pangkukulan na senior. Si bagami malabat, kami pangkukulan, we are very supportive to the government. Abayag kami ng supportad sa taxes me. Pero, naipapawil kasi ng gobyerno, susatan, ngaitan tayo suporta, naipapawil na kasi, dugan pag-aruga sa ating mga senior. Wala. Nakita natin yan, partner RJ, kaya ito, naipag-media ko para ipaglaban ang karapatan ng bawat senior sa ating bansa, sa ating probinsya, at sa aking bayang minamahal na Binmalay. Diyan mangyayari ata yan, partner, ha? Sponsored by Dito the mayor. sa bayan ng Binmalay, at nakipagsalamat ako sa ating buting mayor, si Mayor Pet Merera, dahil sa kanyang suporta, hindi lang sa bayan ng Binmalay, sa buong Pangasinan. Biro mo, siya ang nag-sponsor ng lahat ng pagkain dyan, binyo. Walang kinuha sa pondo ng bayan, kundi pondong sarili ng ating mayor na pinapakita yung suportado niya ang mga senior, hindi lang sa Binmalay, kundi sa buong Pangasinan. Dahil in-sponsoran niya itong meeting ng buong Pangasinan, partner Jay. Yes, di ba kahapon yung pakikipagpanayan mo pakikipagpanayan mo din kay provincial administrator nung nangyari pa na? Nakapag-usap kami ni provincial administrator, then sinabi ko yung daing ng ating mga senior citizen sa buong Pangasinan, at sabi niya mag-set siya ng meeting with the PSWD, with the PA, the administrator, another part para maisangguni natin ang mga kailangan mga senior. But alam ko, dito nga gagawin namin meeting, dito na po, nagawa na ko ng mga manifesto o kaya mga request o mga resolution na aming pipirman to be passed to the provincial board member through Vice Governor Mark Lambino at sa ating mga board member para gagawa na siyang memorandum, isang mga panukala na dapat suportahan ang mga senior, hindi lang sa Binmalay sa lalawigan ng Pangasinan. Yan mo yung yung mga karagdagan na kailangang gawin at ibigay sa ating mga senior, yung sinasabi mo nga pag-aruga, pangampupo, tapiano naiter sudugan na karapatanda, partner. Kasi antang partner, wala rin binyo, dapat respeto sa aray senior at araya, so dapat niya mangikayat na sa aray gagawin gobyerno, si kare dudungan na apo, dudungan na anak. Katong dapat idandamot inakumon na dugan pa nag-asikaso. Nalilingon na rin, senyor. Abayag lang, may lay purpose, tupad, unto ka man nagagawin gobyerno, pero nasaan yung universal pension? Yung social pension na parang corrupt na klaseng pension yan. So Kaya yung, isipin natin, dapat ibigay yung tama sa mga senior dahil ito mga senior natin, malapit ang buhay nila. Yung purpose, matagal na yan. Na project, nakukuha ba nila? Itong senior, naibibigay na ba ang mga kailangan ng senior? Saan ang universal pension?
Dapat isipin nila yun. Alam mo yung universal pension na yan, actually, yung iniintay ni Insan Ray, dahil lapag yan, lapag. Lapag nga pipipilin to. Si problema lang ti, kapigan ni, nuno po lari senyor. Lanti. Ani, manasingger la, kwa mo, finish line. So, napaglabat la, iter, iraratan niya, benepisyo. Benepisyo tan di ba? Benepisyo, aliwatan niya. Oo. Sinutod na no benepisyo, pribilehyo. Pribilehyo. Aliwa sa atay, wala mang pipisyo na mula, kakalan mo, aliwang klase, so patakaran na ipas sa disability. Ang takot, di ba Manila, iturok na disability, at ay klase proseso, isang kurap na proseso, pinahipirapan ng ating mga senyor. Yun ang dapat. Yung maging, maging patas tayo. Sana all walang masaol sa mga senyor, di ba? At tama, Sa partner, gobyerno. yung pinaglalaban natin, hindi yan mahirap sa gobyerno. Oo. Kaya nilang magnakaw ng mga pera sa gobyerno at hindi na maibigay yung kailangan ng mga kanilang mga magulang. May mga magulang din yan. Mahirap Sila ang magulang Hindi na sila ang may mga gulang Sila na ang magulang. Pero baka magulang lang. sila ng bagay. Baka Bayan muna bago sarili. Baka, Sana all walang masaol. Baka lang to, partner. Kulang lang sa sundot. Butit nandiyan ka. Oo, kaya ito, bubuin namin yung mga kailangan manifesto. Arami kailangan min ibaga di matagay. Tanong na sabi, June 30, ulag di man ng Manila for a consultation, di man ko ibaga namin partner Ajay. Sa balik ng partner Ajay, nung wala rin media, mansalita at media partner. Ang takot yung narap. Ibaga kami sa problema, tanto nagagawad gobyerno tayo. Tapi ano ang sabid, Malacanang, partner. Manawagan ko ba yan kay BBM? Sabihin ko, kung kaya nilang magnakaw sa kaban ng bayan, ang ninakawan nila pera ng senyor, binabalik ba nila? Para mong ninakawan ang iyong magulang. Okay yan diba? May, actually, yung mga laban na yan, yung mga dikain na yan, talagang wala sigurong nasa gobyerno, mga nasa taas, ang hahadlang dyan. Kulang lang yan ng yung follow-up ba? Yung panangikungkung partner. Kasi yung ipinaglalaban mo naman, talagang lahat ng nakikinig ng na senior citizen ngayon, nasa nasa panig mo sila, talagang walang kukontra dyan, partner. Yun nga, happy nga ating mga senior ngayon nung pinakita ko yung mga panukalan natin na pag-meetingan natin, hinintay ko lang si Mayor Partner Ajay para magbigay ng welcome address. Tapos, kaya ako yung magpapaalam na Partner Ajay, pahala ka muna dyan, i-discuss mo kung ano mga kailangan na i-discuss at malaman sa bayan ng Binmalay. Kasi siguro by next week, ma-discuss na rin natin yung pag-alis natin ng mga peace pen dyan sa Binmalay dahil tayo ngayon hindi makakapunta dahil tayo may meeting. Kaya, Partner Ajay, pansamantala ko na magpapaalam sa kanila, salamat sa inyong pakikinig at siguro by next week, ma-discuss natin kung ano man ang mga discussion namin sa meeting ng OSCA ng buong Pangasinan. Okay, partner. Nakatatawa ko pa medyo maganda, nakita ko dahil masaya ko dahil nakita ko almost baka darating lahat ng OSCA kasi marami nang dumarating ngayon, Partner Ajay. Diyan sa diyan sa training center ba? Kung may oras ka, Partner, pagtapos ng programa, punta ka dito. Sa training center ba? O sa meeting namin ng 3 o'clock. Saan sa Training center. Okay, partner. Okay, go ahead, partner. So, thank you sa ating mga listeners at mga nakikinig sa ating programang PM sa Binmalay, paninilbihan na matatag. Agresibo. Matatag sa Binmalay. At dito nila nakikinig, kapakinggan yung mga transparency, mga nangyayaring tartariwar ang balita at Binmalay. Kato na misalamat ang ni pansamantala, kaya alam mo na panadyo, talapagulay meeting na OSCA, hapon din tinong Pangasinan. Salamat. Tanuli, masantos, yakabosado, kinabin. Okay, si partner Leonel Orde Castro Jr. Saya OSCA Head na bali na Binmalay, OSCA President at luyag na Pangasinan. Mangilalaban at saya kanupungan namin ya senior citizen not only in Binmalay but in the whole province of Pangasinan. Atulante sa OSCA President. Marakap iraratan niya ilalaban to. Para da kanupugan nasaray amin ya senior citizen yada saya Pangasinan Universal Pension.
para wala nang maiwan. Ano asapat mo latay edad ya 60 at napaglabat ay makaawat ka noon taniran na pensyon nanto Insan Ray, good morning. Insan Ray, 69 to lang. Ibalit, kayang-kaya mo yan, Insan Ray. Morning, Adsaray Mandirangal dita na da Caloocan Norte, Caloocan Sur, at Bali na Binmalay. Tana da San Isidro Norte, San Isidro Sur, at da Balay na Binmalay. Tara may walad kampo na militar dita na da Binmalay. Good morning. Palagi silang nakikinig din sa ating palatuntunan. BEM sa Binmalay, PAM sa Binmalay, bayan muna bago sarili. Kaya rin na i-share na partner ko na buwas o Diadago na Lunis lang manaya. So sarat ay naimatonan to panag-dismantle na saray Pispen. Tuloy-tuloy trabaho na sa LGU Binmalay at saray Kailuganda. Piano totally na kalaratay kapanakiran na kawayan ya wala kapaliber ya ikut ya impan kumpuni andaray bangus tilapia ya at kalendala di nisandala pero ulit-ulitan tayo ya i-regulate kung pawilmot nila lamang pero wala da dugan pasin la aliwalan na kanatkat ya kwandad salitan Pangasinan. Nung sublay ladtan so sa may pandraga na saray Kailugan ay balat at trabahoon na sa DPWH in coordination na sa LGU Binmalay lapo da sa may programa mo ya OKB Oplan kontra Baha. O yan yung mga aktibidad dyan sa bayan ng Binmalay at sa araw po ng Lunes sa ganap na 2:00 ng hapon. Yun po yung opening ng isang fast food chain dyan na Jollibee sa harapan ng munisipyo. At nung mga nakarang araw talagang nagpasalamat. Napin mo nga yun, General Nixon, yung kausap ni Mayor, yung manager ng Jollibee Binmalay. At sila ay happy dahil syempre nandyan na sila sa Binmalay, nakipag courtesy call kay Mayor Pete Merera at yung kanilang may kailingan din sila na parang may nakahambalang atang poste. On that time talagang tinawagan na Mayor so kwanta no anton communication man o simple ko piano aga makasara sa may pwesto at gaylay likot na saray empleyado na sa Jollibee satan ya pangabrasa sa sikara and Mayor Pete Merera. According to the mayor naman, pagka may mga ganyang mga commercial establishment na tatayo po dyan, talagang yun po ay kanilang inaasikaso. Pero siyempre yung sinasabi niya, bawal yung shortcut basta dumaan sa proseso, bayad ng tama, i-comply yung mga papeles na dapat na i-comply. Walang problema po dyan. Dahil alam naman daw niya na pagka may mga ganyang dadapo sa kanyang bayan, it's an additional revenue, income, at syempre yung makapag-create din ng trabaho yan. At hindi lang si Mayor ang happy po dyan. Bagkos ay pati ang kanyang mga kababayan. Dahil sabi niya dyan sa Binmalay hindi na sila lalayo. Nandyan na itong sikat na fast food chain. Itong Jollibee dyan sa bayan ng Binmalay. Yan.
Good morning sa mga taga Barangay Kalit. Yan. Gaspar family, good morning. Yan sa Kanawalan at syempre dito sa may Gayaman. At dyan sa Nagilayan kay Kapitan. Yung apelyido ni Kapitan. Kaibigan ni paring Jerry. Talaga naman ka pa. Down to earth itong kapitan na to. Kaya hindi nila matalo-talo. Dyan sa Barangay Nagilayan. Kalimutan ko yung apelyido ni Kapitan. Tulad ni Kapitan Aguirre dyan sa Balagan. At si Kap Will Soriano dyan sa may Barangay Papagayan. Kay Madam Angel, good morning. At kay Madam Ann, yan. Yung secretary ni Capwell at yung head ng BHW na si Madam Agnes, yan. Yung head din ng senior citizen na si Sir Gregorio, good morning. Talaga ha, dyan sa Papagayan, na-observe natin meron na silang sariling senior citizens building at may naka-duty. May duty na senior dyan. At syempre, lahat ng kailangan pangangailangan na ibibigay ni Capwell. Yung 1% ng mga seniors. Talagang nakalaan po sa kanila yan, nandyan yan. At walang bawas, walang kulang, di ba? Kapwil. Na binibigay sa mga senior dyan sa Papagayan. At sa lahat ng sa lahat ng barangay sa bayan ng Binmaloy. Dahil syempre natututukan Tungkol naman sa mga gawain sa mga barangay pagka may dinudulog sila kay Mayor, lahat na ata ng concern, pati may panaayos sa saray gutgudan o legal matters, idudulog si Mayor at si Mayor at syempre wala sa may municipal administrator, abogado, si attorney Francisco. So, agadmot na pagkakaloob yung mga legal advice yan. Para saray barangay officials yung kukuro na sa legal advice nilira sa gutan at barangay yan. May sabihan tayo na minsan ditan at may right of way. Medyo saniban so dalan tumay walad luuban. Di balit resolve ang datan at panamaglay na saray legal iran kurang yan. At hindi naman na basta-basta iyan pagka dalin mo saragmulan aralan, padiran. Walay ka napugan na sa may walad banag, yami kero na sa may right of way. Yan. Ano gawan mo manatan na Engineer Nixon, kulungan mo may walad banag? Ay serious kintan, illegal detention. Mas ambulat, walang piyansa. Ambulat, kung ano na abogado. Kanya pagka yung mga may lupa sa harap at nasa bunag yung isang lupa, may bahay, walang madaanan, walang way na siya'y makalabas, may karapatan po siya na humingi ng right of way. Sa mga taga Barangay Malindong, yan, Di Guzman family, good morning. At yung pong dyan sa Barangay Pulong, pagka Malindong, kuwan mo, Engineer Nixon, ditang ka makanungnung, nasarat ay gaylay dakop, iran puro, iran tabla, nasara may sikat, iran Q, gagunda na furniture, yan. Ayaglatan.
talagan na napandadtan da barangay Malindong, gadtan da barangay Baybay Pulong. Nanap karamay Irungan, Yanara, Kwantura, Lamisaan, Gawad Tablan Nara, Milina, tangka makaana pada sa balay na Binmalay ditana da barangay Malindong yan. Pero saya talagan na balag source of income na saya balay na Binmalay at Tanso Fishery. Mawang susaray kapukukan ditan. Da saya balay na Binmalay si katumot yamay iindan na importansya mat. Dan Mayor Pete da say gagawin na pan-ukal-ukal na sarat ay illegally constructed, inkarga, iran structure o kaya itong mga fish pen at fish cages. Dahil kung minsan medyo polluted lamay danom yung lad saray fish pond. Karaya kapukukan. Kanya na makakalikot mo tiramay fish pond honor. Rama kang gawa na saray kapukukan niya sa unsabid si karandanom yaman lapod ilog at malinis la. Ano na ikal rayay legal fish pen, fish cages dita na da saya kailugan da balay na Binmalay. Ilongay ko pa'y Rowena dita na da barangay Bunlag. Dada siyempre si Aring Alvin Sandoval dita na da barangay Pututan. Good morning paring Alvin. At siyempre si Myra ng barangay Kanawalan. Good morning. Saka yung yung isang sales lady sa National Bookstore. Nalimutan ko yung barangay mo, amiga. Okay, good morning lad Sika. Alam mo na ikaw yun. Pulaya malaam oras sa dasaya na programa PEM Paninilbi ang agresibot matapat sa bayan po ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yada aspeto technical siyempre sa Duaran Kantabay tayo si Engineer Fragile Kayabiyab kan si Engineer Nixon Dakal. Yada ngaranan na partner ko Leon Elorde Castro Jr. Oscar na bali na Binmalay Oscar President Daluyag na Pangasinan. Saya sumakter yun amigo RJ Jimenez at your service always. Onsublay lang sa programan na SBM Saray Balitan Matuan ng kapaborito Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM